guys, grabe, worth it. Guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Angelica Lacsinto, and if you're new to my channel, please like and subscribe. Hi guys, for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong review. So ang product na ating i-review naman is contact lens. So saan ko nga ba na-order yung contact lens ko? So yan guys, na-order ko siya sa Beaubox, isang shop sa Calapan. So ito yung kanilang Facebook page. So pwede nyo silang i-message dito kung gusto nyo umorder ng contact lens kasi 100% safe siya and legit yung shop niya. At dahil dyan, kung gusto nyong maka-discount or kung gusto nyong bumili ng contact lens na at magkaroon ng discount is gamitin nyo lang yung code ko. So yan, ilalagay ko dito yung code ko para magkaroon kayo ng discount. Bakit nga ba ako may code guys? So yan guys, isa kami sa mga napili na brand ambassador ng Beaubox, kami ng boyfriend ko, so couple kami na napili ni Miss Che Marquez. Siya yung owner, CEO ng Beaubox. So yan guys, you can check their Facebook page para sa mga ibang items pa nila kasi meron silang mga bags, shoes, accessories, mga trendy tops, mga ganyan, so mga eyeglass, basta marami pa silang ibang products guys. Kung gusto nyong makita is i-visit nyo lang yung kanilang Facebook page. So yan, Love Aya at saka Beaubox, or you can just message if may order kayo sa pinaka-owner kay Miss Che Marquez. So yan guys, napakabait nitong owner na to at saka napaka-responsible na owner nito si Miss Che, kaya hindi kayo magsisisi pag umorder kayo dito kasi mas maraming discounts pa ang ma-avail nyo. So yun guys, basta pag gusto nyo umorder, gamitin nyo lang yung code ko para magkaroon kayo ng discount. So yan, ilalagay ko naman dito yung discount code at saka ilalagay ko naman sa description box yung kanilang Facebook page at saka yung discount code ko para if ever na umorder kayo is may discount. Nagsiship din sila guys sa iba't ibang lugar, so pwede kayong umorder, magbabayad lang kayo ng shipping fee pero mura lang naman yung shipping fee, kaya okay na okay and worth it naman kasi yung mga items nila is grabe ang ganda. Kasi nga nung una nag-order ako kahapon ng shoes, grabe ang ganda ng sapatos. So ito yung sapatos na in-order ko kahapon, super ganda guys. So marami pa silang ibang sapatos na available sa store. So para sa mga taga Calapan City is pwede kayong mag-visit sa kanilang shop. Ilalagay ko sa description box yung kanilang address and may schedule din sila guys, pero makikita nyo naman yung schedule niya sa Facebook page nila. So yun guys, and if ever na may mga questions kayo or whatever, pwede nyo kung i-message or pwede nyo i-message yung owner, si Miss Che Marquez. So yan, ilalagay ko din dito yung kanyang Facebook account. So yan, pwede kayong mag-place ng order sa kanya. So yun guys, sa mga na-order ko naman is okay naman lahat. So far, hindi porket brand ambassador is ako is yung parang ko na yung kanila. So honest review lang ito guys, pero kung gusto nyong malaman kung gaano kaganda yung quality ng kanilang mga items, pwede naman kayong umorder sa kanila. So yan guys, dahil meron na naman akong items na dumating kanina at gustong gusto ko talaga to, gaya nga na nasabi ko, itong contact lens kasi almost 2 years na yata akong hindi nagko-contact lens. Last na nag-contact lens ako is college pa ako. So nagtatrabaho na ako ngayon pa, ilang trabaho ko na yung ngayon. So ilang years, almost 2 to 3 years na akong hindi nagko-contact lens. So yan guys, umorder ako and napaka worth it ng price nito guys. Wala pa siyang 500. Kaya kung ako sa inyo, i-message nyo na yung Facebook page nila or si Miss Che kasi napakaganda talaga. Gusto ko na nga i-try. Hindi ko lang sure if ever na marunong pa ba ako. Char. So yan guys, itong contact lens nila is may free pa na small solution and may free na rin siyang case. Hindi katulad nung sa iba na contact lens talaga wala pa siyang case and wala pa siyang solution. Pero although maliit lang yung solution niya, at least meron free, di ba? So yan guys, dalawa yung in-order ko. So bali tatlo yung in-order ko, isa sa customer ko at saka dalawa yung para sa akin. So yan guys, ang in-order ko guys is itong isa is Forever Classic na gray. So yan, Forever Classic na gray, hindi kita siya hindi kita. So ito, tsaka ito yung isa is super light blue. Bale, dalawa yung in-order ko. So ilalagay ko dito yung picture kasi pinicturean ko siya agad kanina pagkadating ng item, pagkakuha ko pala. So ito din yung dalawang free na case niya. So yan yung lagayan niya guys, may free din. And then meron din silang small solution na free, dalawa. Napakamura nito guys, afford nyo to para sa mga gustong bumili ng contact lens dyan. And para naman dun sa mga hindi marunong maglagay ng contact lens pero gustong gumamit, pwede naman kayong mag-search sa YouTube kung paano ba gumamit or maglagay ng contact lens kasi napapag-aralan naman yan guys. Nung una nga hindi ko alam, ngayon kung marunong pa rin ako maglagay, pero itatry ko rin. So guys, maalala lang, hindi ako professional ha, pero itatry kong maglagay ulit nitong contact lens. So yan guys, ang itatry muna natin is itong blue kasi itong gray meron na ako dati, pero ibang shade, parang ibang shade ba yun, yung ganun, parang ibang siya. So yan yung gray ko, ito yung dating contact lens ko. So yan, i-attach ko na lang dito. So yun guys, itatry na natin tong kanilang super light na blue.
So yan, let's try. So yan, let's try na muna dito. Nag-effort pa ako mag-makeup. Nag-try lang ako guys kasi hindi talaga ako marunong mag-makeup. Kita nyo naman yung kilay ko. Oh. Yan yung gusto kong matutunan, yung pagkikilay talaga. Lagay ko sa mata. Hindi ko alam kung marunong pa ako maglagay. So yun, nagugas naman ako ng kamay kanina kasi nga nag-makeup ako. Pero makeup light. Feeling ko iiyak na naman ako nito sa unang lagay kasi dati nung first time kong naglagay is umiyak talaga ako. Nakakaisa pa lang tayo pero yung mata ko pulang-pula na. Ayan guys, tapos na tayong maglagay ng contact lens. So ayan talaga namang pinahirapan ako, 'di ba? Iyak talaga ako. So ganyan kasi talaga sa unang lagay niyo ng contact lens. Masakit. Hindi naman siya totally masakit. Yung parang hindi ka pa lang kasi sanay ulit kaya ganun. So yun guys, ito na siya, yung contact lens natin na super light blue. So di ba ang lakas maka-blooming or ang lakas makaganda. So yan, nasa nang ganda. Kita ayusin lang natin. So yan, compare nyo naman dun sa kaninang wala akong contact lens sa ngayon, di ba? Kasi guys, talagang ang babae is parang nagbo-bloom or gumaganda, nagsisimula yan sa mata. Kahit sinong tanungin nyo, parang ang mukha is gumaganda or ang mukha is napapansin, ang unang napapansin sa mukha is yung mata. Yung mata guys, ewan ko, parang ang lakas ng dating sa mata eh. So yan, hindi kita yung pagka-blue nyo, gawa dun sa light, pero tingnan nyo. Ang ganda. Siguro sa morning to makikita itong kulay blue na to. Pero itagalay ko din bukas, tapos maglalagay ako ng picture or mag-a-attach ako ng picture dito. So yun guys, tingnan nyo, dati kasi pag naglalagay ako ng contact lens, is talagang sobrang iyak ng iyak. Parang hindi iyak ng iyak, luha ng luha, pati yung luha ko. Pero ngayon guys, is tingnan nyo, hindi na siya ganun kasakit. Kahit after 3 years ata or 3 years, 2 to 3 years ako hindi nakapaglagay ulit ng contact lens. So ngayon, ang ganda na, grabe. So yan guys, para sa mga gustong umorder, wag na magpatumpik-tumpik ha, mag-message na kayo sa Lakas or Beaubox or kay Miss Che. So yan, napakaganda talaga ng contact lens nila and afford na afford nyo. And kung gusto nyo magkaroon ng discounts is, meron ako ditong discount code na pwede nyo gamitin. Kahit sino sa inyo pwedeng gumamit nito, basta ilagay nyo lang tong discount code na to, isend nyo to doon sa may-ari kay Miss Che or dun sa Lakas na page or dun sa Beaubox, kung alin man dun, mag-message lang kayo sa kanila. Ang ganda, grabe. So kung i-rate ko to 1 to 10 is 10. Nakakainis ang ganda niya, oh. Or ako lang yung nagagandahan sa akin, charot. But tingnan mo. Okay lang. Diba? So iyan na, ito-try naman natin is itong gray. So, ayan, okay na, nakuha ko na yung gray. Ito na yung gray. So, tatanggalin na natin ito kaya. Marunong pa ba ako magtanggal? So, ayan guys, tapos na tayo maglagay yung gray naman yun. Yung tinlay natin. So, yan, ito ay ang Forever Classic na gray. Tapos kanina yung tinlay natin blue is Selfie Queen Blue. So, yan guys, tingnan nyo yung kulay gray. So yun guys, mas bet ko yung gray. Gray talaga. Dati gray din yung aking lens. So ngayon is gray para gray and blue. So yun, pero mas bet ko to. So yun guys, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung my contact lens. So yan, nakita nyo yung kulay blue at saka yung kulay gray. Pero mas bet ko yung kulay gray, diba? Mas bet ko to. Diba? Halatang halata kasi yung blue parang medyo black din siya.
So yun guys, para sa mga gustong umorder ng contact lens, murang-mura lang, wala pa tong 500 guys. Message nyo lang si Miss Che, Beaubox Address or Love Aya. Kung gusto nyo maka-avail ng contact lens na may discount or kahit anong product na may discount sa Beaubox is gamitin nyo lang yung discount code ko. Pwede kahit kanino. So yan, i-insert ko dito yung discount code ko and pwede nyo lang magamit siya. I-send nyo lang siya dun sa owner before nyo i-send yung inyong order para ma-discountan kayo. So yun lang guys. Thank you for watching and don't forget to like our Facebook page, Love Aya. Thank you for watching, and if you like this video, give this video a thumbs up. And kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and also don't forget to click the notification bell button besides para maging updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So yun lang guys, thank you for watching. See you on my next vlog.